Solid waste management system naman ng mga urban barangay sa Bayambang tinalakay. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Intern Ian Abenir. 104.7 IFM Report. Pinangunahan ni Menro Marielin Torio ang isang pulong kasama ang mga opisyal ng 11 urban barangay noong Nobyembre 19 upang talakayin ang pagpapatupad ng solid waste management system. Dumalo sa pagpupulong ang mga punong barangay, barangay secretary, SBM committee chair at iba pang kinatawan ng lokal na pamahalaan. Tinalakay sa pagpupulong ang mahalagang probisyon ng Republic Act 9003 at ng Local Government Code of 1991 na may kaugnayan sa tamang pamamahala ng basura sa bawat barangay. Binigyang diin sa pulong ang kahalagahan ng aktibong pakikilahok ng mga opisyal bilang patunay ng kanilang pangako sa transparency, accountability at dekalidad ng serbisyo publiko. Hinikayat din ang mas matatag na koordinasyon ng bawat barangay upang mas maging sistematiko at epesyente ang implementasyon ng Solid Waste Management Program ng Bayan ng Bayambang. Kasama mo mula dito sa IFM News Dagupan. Ito si Idol Intern Ian Abenir. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.